Ilog pala yan dyan sa baba. Ilog. Ang daming bahay doon, no? Di ba dyan tayo dumaan sa tulay na yan? Tara, bablog tayo doon. Ilog, oh. Wala kayong mga ahas dyan. Daanan ng tao yan. Wala, may harang. Ang sasakyan dito, bawal. Tao pwede. Ha? Hala. Muntik pa ako na dulas. Oh. May mga rebelde dito. Papunta kami doon sa baba. Dito namin yun. Napakalayo, oh. Ano meron dito? Sa likod? Yun, bitch, yun. Sa harap? Oo. Ba't napunta ditong malunggay nyo? Sabi mo, doon mo. Ha? Di, iba nagtapon nyo. Bago to. Ayun, oh, maganda itanim mo. Yung malaki, oh. Ito, mamaya. Mamaya mo na kunin. Isandal mo lang dyan. Yes. Tayo na ako mamaya. Nanguha ka ng malunggay, ah. Ito, vlog ko. Ito guys, tanim ko ito mamaya guys, doon sa bahay. Pumunta siya ng bundok para lang maghanap ng mga malunggay. Salamat. Ah, ito yun, Bibso. Sa ano natin, sa harap. Itong mga bahay na to, yun sa harap natin. Sa likod na kasi ito eh. May daanan pala dito. Pwede pala to, ano. Daanan ng sasakyan, motor. Ayan o, bundok o. Daming ahas dito siguro. Ha? Oo nga. Kasi hindi magkasya sa ano. Hindi yan marumi. Kunin mo maya, igulahin mo. Kaya lang, wala ka namang gata.